So, hello mga kamax! Welcome sa ating panibagong vlog. For today's video, mayroon naman tayong gagawing mukbang. Kaya, ito, mga kamax. Yan. Kaya, kung bago ka pa lang sa aking channel at nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na katulad nito. Bago mo na yan, mag-i-intro muna tayo. Santol. Daming mga lamok. Wow, wow, wow. Saka ito mga kamax. Ginagawa mo. Bayo. Sarap. Sarap na maasim. Paano masabi? Sa mga probinsya lang mayroong ganito mga kamax. Tawag na nito inyam. Pag maluto ito kulay parang black na pagka-red. Paano masabi? Ito mga kamax oh. Pag maluto parang may pagka-red na black. Medyo hindong ito mga kamax oh, mayroong red. Hindi totoo yan. Kita nyo parang may red konti. Hindog na yan. Tanga talaga. Still. Pati naman itsura nito. Oh. Hoy! Ito mga kamax. Sige nga, subukan mo. Parang lasang tuba eh. Hindi ko nalunukin yung buto mga kamax. Baka mahirap pa tayo magtae. Paano masabi? Mapunat yung puwit natin. Kaway-kaway nga pala dyan sa mga nakalunok ng buto nito. Kinabukasan, pag mag-CR kayo, alam nyo na.
Kaway-kaway sa mga taga-probinsya dyan na experience nito. Sarap. Para tayong kambing nito. Ginusto mo yan.